Ini. Dito. Yan, tinitimpla ni Rica si ano. Dati, sige na, sige na. Hindi na. Bayad na, bayad na. Di nakikita ko kasi yung sarili ko. Ayoko yung nakikita. Gusto ko iba. Ayan si Kang. Nanonood ng vlog. Tapos ini-skip niya. Oh. Hindi na raw oh. Nabibitin kasi nabibitin. Ayan. Ini-skip pa. Ang vlog natin ngayon. Hindi na. Babantayan natin ito. Wala kang load. Hindi na. Hindi na nga. Kuya Vince. Kuya Vince. Mamista kita Kuya Vince. Hmm? Yun o yung vlog. Skip. Walang buntis na to. Inis ba naman ng ads? Batusin na, ads yung panoorin mo, hindi yung vlog lang nga yung pinakanon. Yan yung ads. Joke lang naman. Hindi naman. Hindi naman in-skip. Joke lang yun, joke. Joke lang yun. Pinorward lang. Ano, nanonood. Bantayan natin yung kamay. Hindi na nga. Bantayan natin yung kamay pag gumalaw. Naka-ready pati yung ano, yung lalaki. O, di ko kapag-buhay na ako. Nakasaksak ko. Titira yung ano niya. Butter niya. Bahala. May ganyan. Ano par? Ang oras natin ngayon, ano oras na, Oli? Oras? Alas 2. Bali, sobrang init. Nag-ano kami ng Oli. Bili ng soft drinks. Alright. At saka bibili na rin ng talim ng barina. Yan. Naliligo. Dara na dia. Gagawin natin cameraman yung ano. Asawa ni Ditdit. Si I love you baby.
Di pa lang kita nag-helmet. Mag-helmet ang helmet mo. Huwag mo muna. Dito na kami sa highway. Hindi mo lang pinakang talim ng barina. Maliit. Ang kita. Bayan. Yes. Magkano sa inyo? Kaya i-compare mo daw yung sa iba. Ano susunod? Hindi ko na rin. Sige yan. Nanggano siya, nanggatornilyo. Ako? Sabi ko sa iya, maghanap ka ganito. Wala naman, be. Okay na din. Sa akin, itanuhay ko yung cookies. Huwag mo kami. Ito ka. Dati Gretchen, ano, sure, inside siya. Grado yan. 764. Hindi ko din isi. Parang masalit kuya. Parang salit eh. Para sa date. Parang salit. Para sa date. Parehas mo ha. Pareho ni. Oo. Oo. Ano? Yan, akong parehas. Ang vlogger, pati sa mga kaibigan ko, mga vlogger mo. Toro. 85 times 2. 70. Anong ilago ko yan? Ano lang? Pangalan ko na lang. Ano po? Jason. Bili tayo ng cook. Nagpo ka mo ano? Yelo? Pwede na po ah. Bili tayo ng coke. Balatan. Yan, bili tayo ng ano. Pwede mag-vlog sa atin? Pwede mag-video? Paring naputos. Rice o shumai? Di ano po? Chop ice. Ay, chubais. Opo. Ito na. Ako kami, ayan, minaragadi. Asingko. Kasing kung bilog na po an. Ayan mo. Oo. Ada chubay sa kimchi. Ito na. Sa mga rukot. Naraan, mineral man. Sige na yan na mineral. Basta po bilog. Kaya kakrak na mo. Di ko ha. Kakrak. Kada bilog. Bilog na po. Pili na biya ano. So pwede tayong i-crack. Ayan o. Daming yelo. Pero po doon. Talagang 20 po. Talagang 20. Opat. Hello po. Yan. Para ano. Laban sa init ng panahon. Ayan na. Wagangan to na. Yung 30 na. Oh, dama mo ito tubig. Walang tubig. Ang gawin natin 30 pesos sa Coke.
Kasi napakainit. Para iwas stroke. Hindi yung tataba ka mo. Amo po. Nandito po yan sa palengke ng Balatan. Yun, bakit? Ito yan na. Lakad. Yo. Amo. Ah. Init. Dito. Coke. Yan. Ikaw naman. Amo. Oo. Serte ay. Init. Sobrang init. Oh. Yelo. Balbalin ninyo. Madakol kito. Ayan. Grabe talaga. Sobrang yung init. Sakit sa ulo. Dadaraw ninyo mangga to ni Burod. Nagdaraw mangga. Padahal to mangga. Padahal to mangga. Magdara sa mangga. Sige na. Doon, punta nga dun sa bahay ni Ikang. Kukunin ko yung lagari. Kasi may puputulin si tatay. Dito kami ngayon sa bahay ni Rika. Lakad. Grabe yung init. Alas 4 na. Terik pa rin yung init oh. Yan oh. Yo! Paring si Jason TV daw. Lakad. Yung pakita ko sa inyo yung tanawin ulit dito. Paikot yung bundok. Napakaliwalas ng langit. Sana all. Yan sayang yung tanim ni nanay na mais. Nagtanim kasi siya. Tapos biglang din na umulan. Yung iba dito tumubo. Yung iba tumubo. At daan. Balik tayo dito. Yo! Amo. Amo. Init talaga. At ayun sila. Yun. Tao. Sarado. May susi tayo. Yun. Amuay. Positive. Yan. Asan ka nakalagay? Yung lagari ng gurang. Lagari ng gurang. Ay, ito. Ano? Lagari. Pang plywood. Bali, di ko alam kung anong yung gagamitin dito ni tatay. Yung lagari, dalawa. Malayong babalikan. Kaya yung dinala ko, yung dalawa na mismong lagari. Yun, para wag tayong pabalikin. Tatay, hindi ko alam kung alin dito paborito niyang gamitin. At yun, tingnan nyo naman yung bahay ni Ikang. Napakaganda. Yun. Yan, parang kailan lang. Dati nag-uukayo pa lang kami yan. Ngayon, tapos na. Yun.
At sino na naman kaya ang susunod na siswertihin na mabibigyan ng pabahay? Yun, salamat pa rin sa mga sponsor na walang sawang tumutulong sa mga pabahay ni Kuya Nolo. Yun. Balik ulit. At ayan na, lilinis na si Rika. Mawalis na sa kwarto niya. Amoy? Amo? Amo. Lalabas namin. At yung paru-paro niya, nabulabog. Bulabog. Ano na, huwag kang pakasipag. Papagod ka agad. Lalabas namin ni tatay. Amo tay? Puro to, sipag talaga ni ano, ni Nini. Alam si Nini. Puro to Nini. Amo. Hmm? Hindi. Nagsagog. Sabi ako. Napo si tatay. Ginawa nga. Ay, salamat. Oh. Ligo kayo ulit, malinaw na. Hindi na magbomba, magtahod na lang. Sabi na ito, oh. Linis, alikabok. At ayun, 4:30 na nga po. Bali, uwi na kami, balik na kami dun sa bahay ni Kang. At bukas naman, balik naman kami dito bukas. Alright, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At ingat po kayo palagi. Bye-bye!